Taga saan kayo? Taga saan kayo? Taga Ha? Mindanao po. Ah, Mindanao. Layo, no? Sayang po kami. Bisaya. Pati yun. Kapatid mo yun. Yun nung nakapo. Itong nakatayo, ate mo. Mama ko po. Ah, mama mo. Taga Bisaya ka rin. Na, Opo, Mindanao. Mindanao. Di Muslim ka. Hindi po. Hindi. Cebuano. Ah, si Bana. Look at me. Ilan po yung anak nyo? 5 po. Saan kayo umuwi dito? Minsan po sa Mabalacat, minsan sa ano. Meron kayong bahay? Meron kayong bahay? Wala po, napahan po kami. Ano pa? Ito, pangilan ka? Pangalawa po. Malilit pa ang mga anak mo, no? Opo, yung panganay, 12. Pangalawa, 10. Pangatlo is 9. Pang-apat is 5. Bye. Ako, ang panganay ko, 19 na. At magti-20 na, babae. Yung pangalawa ko, 18. Ano ka, beauty plus natin? Ano po kayo? Yung ano ka, vlogger ako. Yung bunso ko, lalaki. 13 years old. Nag-aaral siya sa Sibera. Ay, dito po. Oo. Kung nga na. Para ko sa jeep. Nakita ko kayo. Dapat doon ako sa Balibago. Doon ako Dati kasi mag-interview. single parents ako. Oo. Yung apat kong anak, ako lang yung para ako yung nagpalaki. Oo. Tapos nakilala ko po yung nagtitinda mong magbubo ko. Kaya po, napangasawa ko siya. Na? Napangasawa ko po siya ngayon. Bisaya o Mindoro po yun. Mindoro. Nasaan yung asawa mo? Yung ngayon, Oo. nag-ano po ng balat ng buko, nag-takbo. Nilipad po nila sa farm. Matagal na itong buko, no? Nadadaanan ko to. Buko lang ang tinda nyo, no? Sila po. Bago pa lang kasi ako dito eh. Siya, tagal siya kasi ako talaga sila eh. Parang Hanggang anong oras kayo nandito? Yung kahit anong oras po. nandito ka natutulog? Opo, kasi marami kaming buko. Oo. Nakaw naman po tayo. Oo. Buko lang kaming buko. Pero pasakan, dito din kami natulog kasi yung mga bata, para hindi maging Oo. malayo kasi ang milis. Tapos, yung pasukan kasi nila, 5. 5. Bagay maganda naman dito, maluwag, no? Opo. Nasa liwa nga. Talagang nga yun. Ikaw, nag-aaral na. Opo. Ano pangalan mo? Unix po. Unix. Ilang taong ka na? 10 po. Nabati na to. Opo. Tin na to. Maliliit po yung anak ko. Kasi Oo. maliit din nanay. Lahat po kasi namin maliliit. Ilang taong ka na? 30 po. Bata pa ako, 55 na eh. Tanda na rin. Tumanda sa Oo. mga stress. Bali sa Bisaya niyan, matagal ka nang din umuwi. Matagal na po. Simula yung nagkaya. Wala kami papalita. Maliit pa sila. Oo. Ilan din ako nag-single ma? Ilang years din. Oo. Mama ako rin sa paano, asawa. Mama, kailan yung birthday ko pala? Ka. Makababawas. Banda. Ano pangalan niyo po sa brother niyo? Alvin Cunanan. Nakasal. Oo. Yan o, bibili na naman. Bibili yan. The FC.
Gaano ka nga malaking buko din? Malaking buko dito? Opo. Ay, Buko lahat yan. opo. Magkano yun yung binili ni ate? 10? Po, Magkano? 20 po. Dalawang sakta. 20. Lakad na mo? Walang tag 5. Wala. Plastic baso pa lang wala na. Oo, bas pala. Oo, buko. Malaman. Malasik nito yung malaman. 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 Ba't Mukhang mga po. rin yan? Maano yan? Ito, malaman. Yung malaman yung mainat. Yeah, malaman. Ay, yung malakas tunog. Tapin mo kung malakas ang tulog. Malakas tunog nito, ma. Paano ba? Malakas tunog. Aw! Sakit. Tik. Yan, malakas ang tunog. Ano? Sa, sa isang araw, makabenta ka ng magkano? Minsan po, ano, hindi ko ma-estimate. May 500 o Ay, sobra po isang libo. maaari na. Hindi na ka nagbabayad ng pesto, no? Eh, hindi. Oo. Hindi po yun eh. Wala. Oo. Malaki. Malakas. Ba't di ka pumasok? Ay, Sabado ngayon, wala kang pasok, no? Opo. Ayun, kapatid mo yan. Darating. Opo. Kapatid mo. Itay. Ano ginawa mo? Pa! Langas ka! Ay, ano ginawa mo doon? Ay, langas ka, Kay! Kumain sa mangga, ma. Sana all. Mag, pwede ka lang. Bakit tasay siya? Mag, i-drive kita, Kay. Kita? I-drive kita. Oh, bakit tasay ka, no? Tasay ka, no? Na? Tabi! Uy, bakit Patay tasay ka, ka? kuya. I-drive na to. Tisay ka, no? Oh, tisay, no? Oh. Tisay, oh, ang gata, oh. Hello po. Hello po, anong pangalan mo? Precious Oh, Nicole. ilang taong ka na? Hi po. Apay pa lang. Papa. Ganda mo, no? Magsa-7 lang po, mamaya. 7 ka Pag na. lumaki ako. Lumaki ka. Ang ganda mo, no? Apa. Walang makita dyan. Nasa harap ka. Dito, oh. Ganda Hello mo, po. no? Ano? Ati. Hello. Hello. Titignan ko yung picture ko. Wala man, oh. Ako, wala man, oh. Dito lang nakikita. Yan, nakikita dyan.